Hey guys, hello mga Sky, hello mga langga, ayan. Nandito kami ngayon sa Apple Store sa Shinjuku, Tokyo, Japan. Ano yung sinag na araw? Ayan. Medyo kasi maliwanag yung araw, pero actually hindi, joke lang. Nag-shades lang kami kasi para hindi kami makilala ng mga tao. Medyo Mga budol, hindi kilala. Ayun, may pulis. Ayan guys. So ayan guys, tingnan yung loob. So mahaba pa rin yung pila, isang buwan nang nakakalipas, September, October, November. 2 months na nakakalipas, mahaba pa rin ang pila dito sa Apple Store. Galing sila ng Tokyo pero may problema. Galing sila ng Shibuya. Shibuya na na branch na Apple Store. So kaya kami lumipat dito kasi walang tax dito, guys. Walang tax dito, tsaka may discount pa, diba? 10% mababawas. Tsaka factory price dito. So tingnan natin mamaya kung ano mabibili namin sa loob at mag-unbox din tayo sa loob, okay? Wow! See you later, bye-bye! Dito! Celebrate! Yes! Yeah, this is birthday! With Can Royal you Sun. punch the... Ano yan? Wait muna. Ayun na, video muna ako. Okay guys, so nandito na tayo. I-unbox na natin yung ating iPhone 11 Pro Max dito sa loob mismo ng Apple Store dito sa Shinjuku. So ito na nga, nakakagigil na talaga eh. So ang binili namin is iPhone 11 Pro Max, yung bagong kulay, yung midnight green. So 256 GB siya, and mura lang dito, walang tax, factory price. So kung ano yung price niya sa US, ganito din price dito sa Japan. Murang-mura. Ito na guys, bubuksan na natin. Your friend, introduce your... So this is my friend, Rayo-san. I'm Leo. Yeah. So dapat daw pag binubuksan mo yung regalo nakapunit. Kita ba? Ito na guys. Dito ka, pataas mo. Pababa. So ito na siya guys. Ang ganda niya. It's okay. Yeah, so lalagyan na namin ng cover. So lalagyan ni Rayo ng cover. Sige na. Here? Okay. So papalagyan natin ng cover agad kasi medyo delicate siya. Sayang eh. So ganda guys. So meron siyang free hindi AirPods kundi wired pa rin. And then fast charger. Then this is the USB. Yun lang guys. So thank you so much sa nag-sponsor sa pagbigay mo ng iPhone 11 Pro Max. Ayan. Thank you so much. Ayan. Thank you so much sa gift, sa sponsor. And tingnan natin, lalagyan nila. Guys, meron silang pag naglagay sila ng glass cover, meron silang ganito. Only in Japan. Built-in. So, hindi siya manual. Tulad sa atin, manual natin. Dito is automatic. Ihilahin lang nila yung plastic. Papakita ko sa inyo. Okay, wait yun. So yun guys, pag nandito pumunta kayo dito sa Apple Store sa Japan. So since libre yung, pag tourist visa kayo, wala kayong tax. So ibig sabihin, less than 10% yung price. So factory price mo talaga siya makukuha. Yun nga lang, yung design ng iPhone is designed for Japan. So usually sa Japan dito, yung mga camera may sounds. Just so happen na maganda lang talaga dito kasi yung feature niya na live, yung live feature niya, It's for people with girlfriends. tawag dito, wala siyang sounds pag ginamit mo yung live pag nag-picture. Pero usually sa iba wala pa. Pero usually sa iba, pag dito ka bumili sa ibang store, pag nagpipicture ka, may tunog talaga. Lahat ng cellphone dito, pag nagpicture ka, tumutunog yung click.
So yun lang. Pag Japanese iPhone yung bibilin nyo, pag nagpicture kayo, gamitin nyo yung live photos. Kasi walang sounds yun. Okay? Sige, lalagyan nyo na ng plastic na rayo. Lumapaniwala. Hot cake talaga. For today's 179 179 175 million yen ang sales nila only for this day. Sure? Ooh. Sugoy. Okay guys, tapos na kami and uwi na kami. Thank you so much. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Ayan. Yung guys, tingnan nyo naman, tatlo yung binili namin. Ayan. So sana nag-enjoy kayo dito sa Shinjuku, Tokyo, Japan, Apple Store, okay? Sana nag-enjoy kayo dito sa aming pag-unbox. At don't forget to like, share, and subscribe. See you in my next vlog. Bye-bye! Hey guys, another shot from my phone para matest natin yung night video niya. Yan, palabas ako ng office at medyo madilim dito sa daanan na to, pero ang ganda pa rin ng front camera. So, lipat natin sa harap na camera. Pindot. So balik natin sa 1x 1x. Ayan, so papasok tayo dito sa mall. So ito na po ang kanilang last Friday na nagbukas. Itong Christmas tree na to. Ayan guys, may mga naglalaro pa rin ng mga Pokemon. Ayan, so yan yung Christmas tree ng Marquis Mall. Isa sa mga mall dito malapit sa office. So yan guys, sobrang liwanag. Sobrang ganda, 'di ba? Ang kanyang ito naman front camera. So itong front camera na to, automatic siya, naka 1x lang. Lilipat tayo sa kabila. Ayan guys. Pakita ko na sa inyo. Ayan oh. Ganun siya kalinaw. Ayan po ang museum dito sa Yokohama. At yun po ang landmark. Diba? Kuwang-kuwa niya. So tara guys, punta tayo dun sa isang mall na mas maganda po ang kanyang Christmas tree kasi naglight na sila ng Christmas tree dito last Friday. Sabay-sabay sa buong Yokohama at sa buong Japan pala. So ayan, tara, let's go!
So ayan guys, ang kanilang Christmas tree. 1 times 2x times 4x. Ayan, 4x po yan. 4x view, 4x zoom. Ayan, ganyan. 4x zoom. Then back to 1. Ayan. Ganyan po. And back to wide shot. Yan po ang wide shot ng iPhone 11 Pro Max. So yan po ang wide shot niya. Sobrang wide. Diba? Yan guys, another shot. Normal zoom. And then this is the wide angle zoom. 0.5. And then this the zoom 2 times. Ayan, night shot yan. Ayan, pwede nating 6 times zoom. Ayan guys. Yan po ang zoom. Ayan, 6 times zoom. Ayan po. Ayan. 2 times 2x. 1x zoom. At 0.5 wide angle shot from iPhone 11 Max Pro. And very windy dito ngayon sa area ko kasi nasa daanan ako, overpass papunta sa station. Ayan. Pero ganyan po ang kanyang shot. 0.5 wide angle. And then the normal shot. Ayan. 2x again. Then pwede pa yan mag 6x. Ayan. Then 1x. And wide. Ayan, wide. And guys, sana nagustuhan nyo yung review ko sa iPhone 11 Pro Max. And kung meron pa kayong mga tanong, don't forget to comment below para masagot ko po. Ayan. Thank you so much and don't forget to like, share, and subscribe. See you in my next vlog. Bye-bye!